alam kayo kayong mga tambalos-los kayo, kung walang epekto yung ginagawa namin, hindi nyo dapat kami pinapansin. Eh, nandito kayo. Tanggal kayo, tanggol kayo ng tanggol dyan sa tambalos-los nyo. Oy, maraming salamat, oh. Nora, sa $5 super sticker, magagalit ang mga tambalos-los nyo, eh. Oh, alam nyo, mga tol, oy, kayong mga tambalos-los, para naman akong hindi dating pulis nyo, eh. Huwag nyo akong tinatakot mga anak ng teting kayo, sampung taon na kong gustong mamatay. Alam nyo ba yon noon, nung ako'y nade-depress? Sampung taon, gusto kong mamatay. Hindi ako mamatay-matay. Umuuna ako sa mga operasyon namin, hoping na, madis na madisgrasya ako. At yung pamilya ko, may matanggap na benepisyo. Hindi nyo ako matatakot kahit patayin nyo ako. Mapapat mapapatigil nyo lamang ang pananalita ko, pero hindi nyo ako matatakot, mga tambalos-los kayo. Naku nang teting kayo. Ngayon, kung yung mga argumento ninyo, sasabihin niyo pumunta ako ng Dabaw, ang tatangan nyo talaga. Bakit ako pupunta ng Dabaw? Ano ako, tanga? Ayoko nga doon sa tambalos niyo nyo, pupunta pa ako ng Dabaw. Kayo pumunta dito sa Manila. Parang sinasabi nyo kasi na ang Dabaw, place ng mga mamamatay tao. Para pumunta doon at doon hindi kayo mabubuhay, hindi mabubuhay ang tumutulig sa dito sa tambaloslos nyo? Mga hinayupa kayo? O, ano sinasabi nyo rito? Ilan sa mga posts ng tambaloslos Marami to eh. Actually, ayoko nang patulan ng mga mga posts nila kaya dinidelete ko na lamang. Kasi bakit? Nakakaumay. Ano? O, katulad nito. Pakita ko lang sa inyo ah, In-email pa ako. Sabi niya, ugok ka. Itigil mo na ang ginagawa mo. Baka hindi ka magtagal ang buhay mo. Oy, Tarantado ka. Naku ng teting Kung talagang matapang kayo, harapin nyo ako ng harapan. Hindi yung pagbabantaan nyo ako sa mga keyboard warriors lang ba kayo? Meron pa rito, isa, eto. Si Molly Boy Andase Suya. O, eto ang itsura niya, o. Akala mo naman, may ibubuga. Anak ka ng teting ka. Tingnan mo nga yung pagmumukha mo. Para kang binabae. Naknang teting kami, pabanta-banta ka pa dito, huwag kang dada ng dada, ang tanda mo na baka mapano ka pa, tingnan na lang natin kung aabot ka pa sa 2028. Kayong mga ugok kayo, huwag nyo akong tinatakot. Ha? Hindi ako natatakot mamatay. Ang mga boss ko, patay na. Naknang teting kayo. Ang inaalala ko lang, pag wala na ako, pamilya ko. Pero sisiguraduhin kong maganda buhay ng pamilya ko para kahit paano, kahit mawala ako, hindi sila mapapariwara. Huwag niyo akong pinagtatatakot, mga pa kayo. Ngayon, ang dami kasing nasasaktan kung bakit sa mga sinasabi po natin dito, eh, yung mga naniniwala dito kay Tambaloslos, hindi mapigilan ngayon ang kanila mga emosyon at damdamin. Hindi na nila makontrol ang kanilang mga sarili. Nakakapagsalita na ng mga hindi maganda katulad po ng pagbabanta sa buhay. Napakarami. At ipinapakita lamang ito, mga tol, kung anong merong pag-uugali itong mga tambalos-los na ito. Higit sa lahat, kung anong pag-uugali meron sa kanilang hinahangaan. Mga mamamatay tao ba kayo? E baka kayo mga keyboard warriors, hindi pa kayo nakapatay ng tao. Huwag niyong pangaraping makapatay ng tao. Hindi yun nakalulugod. Kala niyo nakakatuwang makapatay ng tao? Minsan mananaginip ka. Maaalala mo yung mga pangyayari. Nakakakonsensya kahit sabihin mong naging trabaho mo lamang ito noon. Maliban na lang sa mga talagang walang konsensyang tao. wag nga kayong masyadong nagtatapang tamangan mga hinayupa kayo. O, oh, ano yung mga sinasabi nyo rito? At tulad dito. O, oh, yan ha. Oh. Mga tambaluslos na mga utak mamamatay tao kayong mga nagbabanta, eh, anak ka ng teteng, pag kayo criticize sa Pangulong Bongbong Marcos, wala lang. Makikita nyo rito ang pinag-iba ng ugali ng mga supporter ni Pangulong Bongbong Marcos. Eh. Tayo, nagtatanggol tayo sa Pangulo, pero not to the extent na tayo magbabanta sa buhay ng ibang tao. Ang pagpatay, hindi yan binabanta. Ginagawa yan. Anak ka ng teteng kayo. Oh, ano-ano mga sinasabi nyo rito mga tambalos-los kayo? O, may mga nakakapasok na mga salitang iba, mga bisaya, hindi ko maintindihan. Pero alam nyo naman mga tol, itong mga sinasabi nila, mga keyboard warrior lang ito. Ano? Matatapang lamang kayo hanggang sa keyboard, mga wala kayong binuga. Nasasaktan kayo kasi totoo yung sinasabi namin. Ano ba ang katotohanan? Namumuliti ka si Tambaloslos yun ang katotohanan. Hindi nyo matanggap na namumuliti ka, boss nyo? Hindi nyo matanggap yan? Tapos, ibabato nyo sa akin? Ako na daw ang pumalit bilang sekretary, ako na daw ang pumalit bilang vice-presidente, kung hindi ba naman kayo mga tanga, bakit ko gagawin yun? Saka, alam nyo, kapit sa kapangyarihan niyang Tambaloslos Los nyo, Tingnan nyo, hindi yan magbibitiw. Kahit Department of Education Secretary, kahit puro kapalpakan niyang pinagagagawa niyan. Ano ba nagawa ni Sara Duterte sa Department of Education? Meron ba? Ha? Mga ministerial duty, ginagawa na ng mga dating secretary, ginagawa na ng mga tauhan dyan po sa Department of Education. Pero meron ba siyang significant accomplishment? Wala. Ngayon, sasabihin ninyo, ibabato nyo ngayon kay Pangulong Bongbong Marcos sasabihin niyo. Nasa na ang pangako ni ni Budol, Budol. 'Yun ang tawag niyo kay PBBM eh. Tapos pag tinatawag naming tambalos-los, galit na galit kayo. Samantalang kayo ang tawag niyo kay Pangulong Bongbong Marcos, Budol Budol man. Kung ayaw niyo gawin sa inyo, ang ginagawa niyo sa kapwa niyo, wag niyo gawin ito. Ganun lang 'yun. Ayaw na ayaw niyo gawin ito sa tambalos-los ninyo. Di wag niyong gawin kay Pangulong Bongbong Marcos. Di nagkasundo tayo. Nag-focus tayo sa mga plans and program ng ating gobyerno. Mag-focus kayo kung may mga plans and program diyan sa Department of Education. Kami naman magpo-focus sa plans and program ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Hindi yung para kayong mga walang kautak-utak na mga netizen dito sa pagko sa aking video. Kung hindi ba naman kayong mga tangingot, mga tambaloslos sa bawat pag-comment nyo dito na dadagdagan ng views. At hindi nyo alam, kumikita ako sa inyo, mga ugok. Isipin nyo, kami, hindi kami nagpupunta sa mga tambaloslos na kagaya ninyo. Kasi alam namin, ayaw namin kayong tulungan eh. Pero kayo, dahil mga tambaloslos ang utak niyo manang-mana sa mga tambaloslos na boss nyo, eh nagkakaganito kayo. Puro pagbabanta, mga utak mamamatay tao. Ako teting kayo. Kung gusto niyong respetuhin ang tambaluslos nyo, respetuhin niya rin ang Pangulong Bongbong Marcos. Kung gusto niyong respetuhin namin ang tambaluslos nyo, respetuhin nyo rin si Pangulong Bongbong Marcos. Pare-pares kayo mga bastos eh. Bastos ang tambaluslos nyo. May pasabi-sabi pang mahal ko, apo, pero hindi naman magawang banggitin ang middle name ni Pangulong Bongbong Marcos. Tapos sasabihin nyo, masasabi mo lang yan kasi wala ka sa harap ni Sarah eh. Eh bakit ko sasabihan ng harap-harapan si Sarah? Vice President yun. Anak ng teteng kayo, hindi ako tanga. Ngayon, ang ginagawa ko dito, malayang paghahayag ng damdamin ng isang netizen, ng isang vlogger. Ayaw ninyong mapagsasabihan si tambaloslos los Ano kayo, mga diktador? Pinababayaan nga kayo ni Pangulong Bongbong Marcos. Tapos kami, pipigilan nyo dyan kay Tambaloslos. Oy, mga ugok na Tambaloslos. Si Pangulong Bongbong Marcos, Pangulo na. Wala nang mawawala sa amin. Hanggang sa 2028, Pangulo siya. Kayo, nangangarap pa lang kayong maging Pangulo, si Tambaloslos nyo. Ha? Huwag nyo kaming takutin hindi nyo iboboto. Sino? E eh, presidente na si Pangulong Bongbong Marcos. E eh, kami, hindi namin iboboto si Tambaluslos nyo. Oh, naknang teting kayo. Tingnan nga natin kung may mga significant uh, comment dito. Basahin nga natin itong mga komento ng mga Tambaluslos na mga utak, mamamatay tao, kuno. Mga panggap kayo, tapang-tapangan kayo, hanggang keyboard lamang naman, tapang ninyo. Nakunang teting kayo. O. O, diba? O, tingnan natin, ha? Ano ang mga sinasabi ng mga tambalos-los dito? O, sabi ng mga tambalos-los, Boss, kung talagang matapang ka, punta ka ng Dabaw para makita mo na maraming fans ang sasalubong sa iyo, may banda pa. Eh bakit nga ako pupunta diyan? Ang tanga mo eh, Ronald Puentes eh. Napakatanga mo. Papupuntahin mo ako diyan sa Dabaw, taga Manila ako. Kayo pumunta dito sa Manila. Naknang teteng kayo. Oh. Tuloy natin. Sabi pa rito. Ano pa sinasabi ng mga utak na mga mamamatay tao na to? Oh. Sabi niya, boss, ikaw ata tambaloslos. hindi mo lang napansin. Eh, kanino ba nagmula ang tambaloslos? Sa inyo. Ngayon, nasasaktan kayo. Kasi yung tambaluslos na salita nag-backfire sa tambaluslos na boss mo. O, ganun lang ang kasimple. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol hanggang dito na lamang. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Huwag boboto sa isang tambaluslos. Keep safe and see you always. Bye for now mga tol.